sa baybayin ng Olongapo. Kay daming maliliit na bangka na gamit pangisda. Sibit-sibit kong tawagin, sibit-sibit, sibit-sibit, bahagi na ng mayamang kultura ng bayan. Sibit-sibit, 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 sibit-sibit. Tayo namang ngayon, baliktanaw sa sibit-sibit. Awitan, sayaw at kasayaan, tila walang hanggan. Sibit-sibit kung tawagin, sibit-sibit, sibit-sibit. Alaala sa munting banggang kinakinabangan. Sibit-sibit, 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 sibit-sibit. Mga pare, mga mare, mga bata, matanda, sibit-sibit ay ipagdiwa, magsaya tayong lahat. Baliktanaw sa sibit-sibit, awitan, sayaw at kasayahan, tila walang hanggang. Sibit-sibit kung tawagin, sibit-sibit, sibit-sibit. Alaala sa munting bangkang kinakinabangan. Sibit-sibit, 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 sibit-sibit. Sibit, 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 sibit. Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sangguniang Monitor. Yes! Happy Fiesta Olongapo. Ngayon po ay December 30, 2014. Araw ng fiesta dito sa Olongapo at araw din ng pagkilala natin sa ating bayaning si Dr. Jose Rizal. So, Happy Fiesta and Happy Rizal Day, Olongapo. Ayan po, nako, busy na ang Olongapo sa ngayon. Ito po ang inyong konsehal, ang inyong friendship edik piano. Hindi po natin makakasama ngayon si Friendship Tet Marsan dahil siya po ay nasa Manila sa mga oras na ito. At susunod na pagkikita na lang po siya darating at makikibalita sa atin. So ngayon po nga ay December 30, araw ni Jose Rizal. Nakapagtataka po, siguro maraming nagtataka sa inyo na ang fiesta ng lungsod ng Olongapo ay ibinase sa ating national hero na si Dr. Jose Rizal, no? Kasi alam naman natin na sa lahat ata, no, ng lugar sa lungsod ng Olongapo, sa mga bayan, ang fiesta ay nakabase sa kung sino yung tinatawag na patron saint ng lugar na yon. Kaya dito sa Olongapo, makikita natin yung impluwensya ng mga Amerikano kasi nung panahon na matagal dito sa ating lungsod ang puwersa ng mga Amerikano, ang US Naval Base, no, yung Subic, dito sa Subic nga, ay naging impluwensya marahil itong pagdideklara ng ating City Fiesta sa Araw ng Kabatayan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. So magandang pag-aralan, ano po, itong ating fiesta dahil hindi ito nga na ang hindi pinagmulan ito ay isang santo na alam naman natin kasi sa bayang Pilipinas, no, dahil sa tagal ng impluwensya ng mga Espanyol
sa ating sa mga bayan-bayan dito sa lungsod ng sa mga lungsod at sa mga bayan sa Pilipinas ay ang mga pangalan ng santo ang kanilang isinusunod kapag may fiesta sa kung anumang bayan na yon. So, yon sa kasaysayan ng Olongga po, siguro magandang pag-aralan itong punto na ito kung bakit parang nag-iisa lang, if I'm not mistaken, sa buong Pilipinas, na ang fiesta ay ibinase o pinangalan sa kamatayan ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. We accept Lady Beth's Pacer. And don't you worry about the rainy season because we got it all under control. And for your safety, we got a 24/7 armed security guard with trained guard dogs and CCTV cameras. It is also well lighted at night. Plus, we have a backup generator set just in case the electricity is off, and a strong water system for everyday use. Are located at Purok 3D, Farmers Lane, Mayumi Street, Barangay Santa Rita, Olongapo City. Contact this number and look for Miss Levi. Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sangguniang Monitor. Ayan, so bago po tayo magpatuloy, gusto ko lang batiin ng Happy Fiesta ang lahat ng 17 barangays dito sa lungsod ng Olongga po, lalong-lalo na ang aking barangay Santa Rita, no? Nakikinig na marami dyan sa Bigonia Street na aking mga kapitbahay. Magandang-magandang umaga po at Happy Fiesta sa inyong lahat. Happy Rizal Day sa aking mother na si former kagawad Rose Piano. Happy Fiesta rin. Sabi niya sana walang magpunta sa bahay at hindi po siya nakapaghanda today. Pero ayun, kasi usually yan, pag ganitong araw na may parade mamaya, no? Ang alam ko sa ganap na alauna ay sisimulan ang paradas para sa ating City Fiesta, kaya naghahanda na rin yung aking mother. Kaya wala pong natitira sa bahay kapag araw ng fiesta. So, ayan po, mamaya nga, sa ganap ng alauna ay masisimulan na ang City Fiesta Parade. Taon-taon naman yan ay ginaganap. So, tignan po natin mamaya kung makasama tayo sa parada dahil meron tayong importante na taon sa araw na ito, ang ating importanteng meeting, no, na mahirap kasing ma-postpone dahil medyo urgent ito. Kaya we'll see, titignan natin kung makakahabol po tayo mamaya dito sa parada natin sa lungsod ng Olongga po. Ayan po, so this time gusto lang natin basahin yung isang merong nag-text kasi sa atin, no, dito sa Sangguniang Monitor, na medyo controversial yung kanyang text at medyo malalim, no? Galing sa 9173 yung huling digits ng kanyang cellphone, at ang sinasabi niya dito, napakatindi na po ng ginagawang media blockade ng mga ilang kilalang local media radio broadcasters dito na identified kay Olongga po City Mayor Roland Paulino. Di na po binibigyang daan ang pagbasa sa malalim na expose pag itinitext ang higit sa 4 dekada ng illegal blue jeep terminal sa aming residential barangay West Bahak-Bahak, Olongga po City, sa mga radio program ng... Ito, binanggit niya yung radio program at yung stasyon, no? Kabilang stasyon dito sa Olongga po na naririnig maging sa Zambales, Bataan at Pampanga. At lalong tumitindi ang panggigipit na ginagawa ng mga berdugo nilang blue jeep drivers. Binabasa lang po natin ito, no? Na miyembro ng Olongga po Subic Castillejo San Marcelino Transport Service Cooperative Inc. Binubuli, tinatakot at unrelenting ang threat of violence nila sa tutol sa pananatili ng illegal terminal nila.
dahil na rin sa kawalang aksyon na may pahiwatig natatakbong congressman na si Mayor Paulino. Kaya halos bago, medyo bago sa aking pangrinig yun na meron daw pahiwatig natatakbong congressman ang ating City Mayor Paulino. Kaya halos nag-iisa ako sa advocacy-ing ito na nagtitext kahit sa national radio programs at parati na sa pag-post sa Facebook ng impunity nito na pang Guinness Book na po ang tagal na di mabuwag sa kabila ng naunang pangako ni Paulino na ililipat sa tama nitong kalalagyan ang age-old problem na ito ng illegal terminal. Malapit na po matapos ang term ng mayor. Sana ma-post nyo rin po sa Facebook ng Volunteers Against Crime and Corruption ito na solusyon na lang po ang protracted cleansing and renewal of characters ng mga Olongapeño para tunay na mabago ang bulok na sistema sa gobyerno. Salamat po, sana matulungan ninyo ang at pagpalain kayo ng dakilang may likha. Ayun po, text sa atin, galing sa yung 9173 yung last digit ng kanyang cellphone. Medyo malalim po ang text na yan, pero ang bottom line, yung problema, sa totoo lang, malaki, matagal na panahon ng problema yung allegedly illegal terminal no, ng mga blue jeep dyan sa West Bahak-Bahak. Siguro dapat iparating natin ito, though alam ko, hindi ko nga, alam ko kasi pinag-uusapan na ito malimit sa Sangguniang Panglunsod ng Olongapo sa pamamagitan ng chairman ng transportation and traffic, no? Itong ang illegal terminal dahil yung mga residente dyan sa lugar na yan ay talagang umaangal at matagal na silang umaangal, no? Sa naginawang terminal na ng blue jeep yung harapan ng kanilang mga bahay dyan sa West Bahak-Bahak. At as far as I'm concerned, wala pong, though I have to check, no? Wala pong ordinansa tungkol sa bagay na yan na nakalagay ng tama sa batas na ang lugar na yan ay pwede talagang gawing terminal ng mga blue jeep. So again, doon po sa nag-text, bayaan nyo po at iuulat po natin ito sa Sangguniang Panglunsod ng Olongapo para matakel po namin sa Sangguniang Panglunsod at mabigyan na ng solusyon ito dahil sa aking palagay talagang dapat na mabigyan ito ng solusyon dahil matagal na po itong problema yung illegal terminal na yan dyan sa West Bahak-Bahak. At sana naman po ay hindi magtampo sa atin ang mga yung mga kasama natin, kaibigan natin, mga jeepney drivers at jeepney operators dito. Dapat kasama natin sila sa pag-resolve ng problemang ito, no? Na hindi naman sila totally ma-out of place habang pinag-uusapan kung paano mariresolve ang problemang ito. Nadadaan po yan sa mabuting usapan, nadadaan yan sa organization, nadadaan sa husay ng leadership, no? Nang sa gayon ay masolusyonan ang problemang yan tungkol sa illegal terminal dyan sa West Bahak-Bahak. Enjoy life while you're still young. Be mentally alert and energetic. Shape up. Give your body the calisthenic you need, which will help you improve. Come and enroll at the biggest gym in the city. G-Gym Bodybuilding, Karate, Aikido, Kickboxing, Taekwondo, Ballroom Dancing, and more. Call or text at 0927-518-7889. Look for Miss Jenny Escal, the manager, or see us at number 1 Lower Calaclan at the back of DWGO, DWOK FM Radio. We want you to visit our place too. G-Gym Bodybuilding. Life is beautiful. If you know that, health is wealth. The Memories of Life is the gift of Heritage Garden, Olongapo's newest and modern private cemetery. Heritage Garden is very well maintained to give your loved ones a peaceful, eternal rest. Come and visit us and avail of our reasonable rates. Life is everlasting at Heritage Garden.
Heritage Garden at Tabakuan, Santa Rita, Olongapo City, with offices located at Number 1 Lower Calaclan, Olongapo City, at DWGO, DWOK, or Civic Broadcasting Corporation Building, beside G-Gym, Olongapo. You may call the manager, Ms. Nida Nerpiol, at 223-2770. Kami po ang Urban Family Unified Youth Organizations at kayo ay nanonood ng Sanggunian Monitor. Ayun, nagbabalik po ang Sanggunian Monitor at this time naman ay bigyan natin ng pagkakataon itong isang texter na pinadalhan po tayo ng isang tula, no? Mula kay Ronald Favavier Tumbaga. Sabi niya, taong 2015 para po sa lahat ng listeners and viewers ng program ninyo. Ayan po, I hope mabigyan natin ng justice itong pagbabasa ko ng kanyang maganda yung tula. Subukan ko pong basahin at bigyan ng hustisya yung kanyang pagkakasulat ng tula na ito na pinamagatan niyang Pagtulog. Ayan, araw-araw liwanag ang binabasag. Litlog ng pamamahinga sa kaban ang sigalutang katatamaran dulot ng wala ng katapusang kapaguran. Sa isang paggawa sa ating maghapon, subalit isang tuko sa aking puno nakikikain sa prutas at paglusong. Sa buong taong paghunyangot pagsukob mula pagsaklob, paglupi ng maghapon, hanggang pagminindal sa gabing malumbay, nakikiisa ka't may pangakong dala. Isang pag-asang di mahipo at salat sa hinagap kong pagal na nangangarap na ikaw ang marinig kong nahuhulog mula sa nga ng binabaklimong puno. Ronald Favavier Tumbaga. Ayun! I hope, no, pasensya na po, batagal na tayong hindi nagbabasa ng tula, kahit pa paano, I hope nabigyan natin ng hustisya yung kanyang mahusay na tula. At sila, sabi niya sa atin na kapag daw may kailangan tayo ng mga issue at kailangan daan sa tula, ay i-text lang daw po siya at siya po ay gagawa ng tula. Ayan, ang ating bagong miyembro ng Sanggunian Monitor Team, Mr. Ronald Favavier Tumbaga. Magandang umaga sa iyo, magandang tanghali, happy fiesta at happy Rizal Day. Ayan po, so sa ilang araw na lang ay mag-new year na. Usually po sa mga ganitong mga panahon, no, na kung ilang araw na lang ay magbabagong taon na, ay tayong mga tao ay naglilimi-limi kung ano yung mga nangyari sa atin sa mga nakalipas na mga taon. Dito sa Sanggunian Monitor, gusto po natin gumawa ng listahan kung ano yung mga major events na nangyari sa atin nitong 2014. Siguro sa mga susunod na mga araw ay titignan po natin yan, isusulat po natin yan at bibigyan natin ng komentaryo ang mga bagay na yan. Ano? At ayun na nga, sa akin po personal, ay medyo ayun na, ay ang taong 2014 ay talagang nakitaan ang inyong lingkod ng tinatawag na siguro quote unquote paglaban sa maraming bagay, lalong-lalo na bilang konsehal ninyo sa Sanggunian Panglungsod ng Olongapo. Tayo po ay ginagawa ang ating trabaho bilang konsehal, bilang representative ninyo, inihalal ninyo sa Sanggunian Panglungsod ng Olongapo at bilang chairman ng Committee on Arts and Culture, Public Information and Media Affairs, no? At yan po, tayo naman po ay parati nating pinaalalahanan, binibigyan ng impormasyon ang ating mga kababayan, no? Hindi lang mismo sa loob ng Sangguniang Panlungsod ng Olongapo, kundi lalong-lalo na po sa social media. Ginagamit po natin talaga ang social media sa ngayon dahil ito po ang parang lumalabas ngayon, no? Na number one medium na siya sa pagbibigay ng impormasyon at sa paghagilap ng impormasyon sa paligid natin, no? Dati-rate, yung newspaper, yung mga tabloid, dyan tayo kumukuha ng informasyon. Pagkatapos, sa ngayon, malakas na malakas pa rin, syempre, ang television.
pero parang nauungusan na siya. Yun yung aking sariling pananaw, ha. Siguro kailangan ng official na survey. Parang nauungusan na siya ng social media, no? Lalong-lalo na ng Facebook at ng Twitter, no? At yun na nga, sa ating mga kababayan, bilang chairman ng Committee on Public Information, ay parati po nating binibigyan ng impormasyon, mga impormasyon na dapat malaman ng taong bayan na hindi po natin tinatago, hindi natin kinukortinahan. Kasi po, syempre, ang city naman po ay merong tinatawag na Public Affairs Office o PAO, no? Na tinatawag, yan ay nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa mga proyekto ng syudad. At sa gusto man natin o hindi, yan ay nagbibigay ng mga impormasyon na magpapabango sa kasalukuyang chief executive o kasalukuyang nakaupo sa mayor's office, no? Kailangan mapaganda ang kanyang imahe bilang kasalukuyang alkalde o bilang nakaupo sa kasalukuyan na alkalde ng lungsod. Kaya po kung minsan mayroong mga negatibong mga balitang hindi maganda sa pandinig ng ating chief executive o ng mga namamahala sa ating lungsod, kaya po siguro diyan pumapasok naman ako bilang sa ngayon po ay membro ng minority sa Sangguniang Panglunsod ng Olongapo. Dalawa na lang po kami ni Konsehala Tet Marzan ang minority, dahil alam niyo naman po yung nangyari. Dati po pito kami na nasa dating ticket o yung tinatawag na Team Gordon Helps, no, na ticket, kasama namin ang vice mayor. Pero sa ngayon ay alam po ng lahat na medyo naiba po yung kanilang mga pananaw, at kami na lang talaga ni Konsehala Tet Marzan ang tumitingin at nagbubusisi at lumalaban sa mga panukala na sa tingin namin ay hindi makatarungan o hindi para sa bayan o hindi para sa mamamayan. Kaya po ayan, sa Sangguniang Panglunsod, kami po yung opposition ngayon ni Konsehala Tet Marzan, at ginagawa po natin lahat ng paraan para lahat ng mga panukala nila, lalong-lalo na po marami silang mga in-urgent na mga panukala na sa tingin namin ay kailangan busisiin o kailangan pag-aralan, kailangan dumati maraming mga committee hearing at public hearing, no? Importante po parate, lalo na kung talagang malaki ang issue, no? Katulad halimbawa po ng Sabong at ng yung lease ng Marikit Park o nung tinatawag na Olongapo Civic Center, yan po ay dapat na dumaan sa serye ng public hearing. Pero alam naman po natin ang nangyari. Mababasa niyo po yun sa mga post ko sa Facebook kung ano ang ating naging stand tungkol sa bagay na ito. At kaya po tayo ay humihikayat sa ating mga mamamayan dito sa lungsod ng Olongapo na maging vigilant po, no, na wag po tayong magpabaya, at tingnan po natin yung mga public properties ng gobyerno, no, lalo na po ang Olongapo Civic Center na yan, na nandiyan po ang Marikit Park, ang Convention Center, ang City Museum, ang City Library, ang Gordon College, ang Tennis Court, ang Leo's Park, andiyan yung maliit na opisina ng Red Cross, ng yung DRRMO, no, nandiyan din po. So medyo malawak po yung lugar na yan, at ngayon po ay nagkapirmahan na ang kasalukuyang administrasyon ng ating syudad at ang SM Prime Holdings tungkol sa hinggil sa pagrerenta ng Olongapo Civic Center sa loob ng 25 taon, no? At kung hindi ako nagkakamali, humihingi po tayo ng kopya ng official signed document or signed MOA po, Memorandum of Agreement between the City Government of Olongapo and SM Prime Holdings. Pero hanggang sa ngayon po ay hindi pa tayo nakakahawak o hindi pa tayo nakakatanggap ng official signed copy ng dokumento na yan. Kaya po hindi natin alam kung ano na officially yung nandoon nakapaloob sa loob ng